Welcome back to my channel. In today's video, gagawa ako ng twisted donut. Yes, dalawa ulit ang umorder sa akin. Kung natatandaan nyo yung last upload ko, ayan, yung kumikitang pangkabuhayan ko, yung twisted donut. Mabilis siya ngayon, guys. Kaya, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang twisted donut. Ito ay para sa mga hindi pa nakakaalam. So, madali lang siya, guys. Let's get started. Pakita ko ang ingredients. Stay tuned, guys. Don't go. So, yan ang mga ingredients, guys. Ang flour, salt, yeast, of course, pampaalsa, butter, kailangan natin ng oil, sugar, at icing sugar. So, yan lang, guys. Kunti na ingredients natin. So,
So guys, ito na ang ating twisted donut. Ayan, ang aking order, dalawa yan. Ayun, meron pa, oh. You know, sa likod. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Ingredients, ilalagay ko dyan sa description below. So, sa mga bago dyan, don't forget to subscribe on my channel. See you on my next video. Bye, everyone. Hugs to all. See ya.